kontrobersyal, Naging kabit po ako ng contractor ng bahay namin. mas pinainit Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan-ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. at mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapulungan. It's already 11:47 p.m. At kasama niyo po ang 90.7 Love Radio. Ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello. Hello po. Hi, ano pong pwede naming itawag sa inyo? Hello po, ma'am. Carla na lang po. Ano po ulit? Sorry? Carla na lang po. Carla. Ilang taon ka na, Carla? Nasa 27 po. 27. 27 years old po. Sang lupalop ka naman galing, Carla? Sa Manila po. Manila. Bali, Manila. nakabase po ko ngayon sa Manila. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Carla. Carla, 27 from Manila. Ano ang top secret mo? Dali, yung top secret ko is pinag-iisipan kong makipaghiwalay sa 7 years relationship ko. Kasi feeling ko wala siyang plano mag-settle down. Pinag-iisipan mo na makipaghiwalay sa karelasyon mo sa loob ng 7 years? Tama pa kami ng pagkakaintindi? Opo, 7 years na relationship Oo. ko. Kasi wala siyang plano. Mm-mm. Feeling ko wala siyang plano mag-settle down. Pwede mo ba nga kaming kwentuhan? Ano-ano tong mga napansin mong bakit wala siyang plano sa iyo? Ano mga nagsasabi na wala itong plano para sa iyo? Go ahead. Nag-start po yung relationship namin nung 2019. Pero long before that, galing din ako sa long-time relationship, which is nag-last din ng 6 years. And then, mag-high school classmate po kasi kami nung teenager kami. And then, we reunite nung 2019. Bali po, okay naman po siya as a person. He's very responsible, and then pareho kaming focus din sa career namin. Pero like as we age na, like parang hindi ko nakikita na willing pareho kami ng path ngayon na tatahakin. Kasi parang siya more on career, tapos ako naman parang gusto ko na rin mag-settle down. Bale, ayun po, parang nakikita ko na parang wala siyang plano kasi parang every time na mag-open up ako sa kanya ng mga tungkol sa long-term goals namin, like pag-aasawa, ganun, parang he always brush it off, and then he will say that mapupunta rin kami doon. Pero like the other couples na nagkakaroon sila ng parang shared
shared na goals. Parang hindi ko nakikita na ginagawa niya yun sa amin. Mhm. Carla, pwede bang kwentuhan mo lang kami ng very light tungkol sa pagkatao nitong boyfriend mo? Ano ba siya? Makwento ba siyang klase ng tao? Ma, ma, makwento ba siya tungkol sa mga plano niya para sa inyo? O tahimik talaga siyang tao? Wala ka bang mapipiga talaga sa kanya? Sige nga, Mm. kwentuhan mo nga kami. Yes po. Bali, yung boyfriend ko na yun is, actually may kamukha siyang artista para kamukhang Visualize. artista talaga. Ayun. Yeah. Medyo hawig siya ni River Joseph Raver. sa PBB. Ay, ewan ko, but Joseph. Raver Joseph. Wait lang ha, inanap namin ni Titan Jello Raver Joseph. Magkaiba kasing tao yung alam namin eh. Oo, Raver Cruz tsaka Joseph Marco. Bembol Rocco na lang yung mga alam ko, partner. Pasensya mo na ako. River Joseph. Yes po. Pogi to. Pogi nga. Um, Raver Cruz, yun. Kilala ko yun. Opo. Okay, itong si River Joseph. Carla, ilang taon na? Like same age lang din po kami. Same age. Okay. So, kamukha niyang artista si River Joseph. Anong ugali meron siya? Ano siya, hindi ko naman masabing nonchalant kasi he's very, he's very, na sinashow up niya naman yung, niya, as a person. Pero Sino-show off niya yung ano? the Ano whole pinapakita niya? Yung feelings. sinashow off niya ang kanyang galing. Galing. Charot. Galing. Ano naman po siya, she's very responsible naman as a 27 years old guy. Okay. And I feel like career-wise meron din naman siya. Pero the thing is, yun nga po, lahat naman ng ideal ko sa lalaki, parang nasa kanya din naman. Kaya lang parang nahihiya ako sa kanya na as a woman, parang ako pa yung magsasabi or magtatanong sa kanya kung anong plans niya for the future. Dapat naman talaga hindi, partner, di ba? Kumbaga, pero iba-iba kasi yung mga babae. May parte na Vocals masyado. vocal, may vocal. Kasi gusto ng bumukol. De, charot lang. De, may vocal. Oo. Pero may hindi kasi masyadong vocal. Nakikiramdam. Tama. Pero 7 years, pwede na rin kasing maging vocal. Pero gusto lang muna natin maintindihan yung lalaki ha. I mean, doon muna tayo sa pagkatao ng lalaki. Kasi parang parang nahihiwagaan ako sa pagkatao nitong lalaking to eh. Sino mas mataas sumahod sa inyo? Sinong mas uma-earn ng mas malaki? Lalaki, babae? Pareho po kami na kasi sa sales din po siya. And ako naman po pareho po kaming may career. Pero sa pera po, mas marami po siyang Pera. feeling ko po mas marami po siyang pera. Okay. May mga responsibilidad ba siya sa pamilya niya? Na alam mo? Actually po, middle child po kasi siya. Pero like may sister po siya, pero para po siya yung tumatayong panganay. Pero lahat naman po sila magkakalapit lang ng age. So parang di ko rin naman po nakikita na parang responsibility niya yun. Pero alam mo, Since yung nagbibigay parents niya siya. din po, hindi naman din po umasa sa kanya. So, wala siyang binibigay sa pamilya niya masyado. Wala siya yung responsibilidad sa pamilya niya. Tama? Opo, parang nag-share lang din po siya. Pero like hindi naman po yung parang inaasahan talaga. Na parang breadwinner type, ganun. Kayo ba ay kasama sa isang bahay? Tumitira ba kayo sa isang bahay? Hindi po. Bali, lang po kami. Nakikita-kita, ganyan lang po. Date. So, sa loob ng isang linggo, ilang beses kayo nagkikita? Minsan po once a week or
minsan naman po pag okay sa time niya, twice a week, ganun po, sa isang linggo. Dun sa parte ng parang live-in, napag-usapan nyo ba yan ever since? Or may sundot na ba na napag-usapan nyo yung parteng yun? Napag-usap, kasi may mga friends din po ko na may experience nga din po sila sa live-in. Pero ako po kasi personally, ayoko rin po talaga ng live-in kasi natatakot ako na baka gawing parang baka magsawa, ganun, tapos wala din, masayang yung oras ko. So basically ngayon, ang hinahanap mo talaga assurance and security mula sa iyong partner, tama? Opo. Na maramdaman mo na may plano siya para sa iyo. Sa palagay mo, Carla, ano yung pwede niyang Opo. gawin para maramdaman mo talaga at masabi mo na hindi na ako makipaghiwalay dito sa taong to? Siguro po yung parang initiative na mag-plan for engagement or kahit man lang yung makikita ko na parang may spark ba sa mata niya na excited siya or he looks forward sa engagement. Ito bang boyfriend mo Kasi na ito? I feel sad na din kasi sa... Opo. Oo, pasensya na ha, Carla, kasi feeling ko may delay talaga yung dating ng audio namin sa iyo tsaka yung delay ng sagot mo sa amin, kaya medyo parang ang tagal ng antayan natin, may mga 3 seconds delay, no? 2 seconds delay, no? Meron partner. So hindi ko sure kung anong monitor ka meron dyan or internet ba namin to, pero anuhin natin, no? Isa-isahin natin nang sa gayon matumbok talaga natin. So sabi mo, makapagplano siya ng engagement para sa iyo. So meron ba siyang malalapitan ng mga kaibigan mo na pwede mong mapagtanungan kung nararamdaman ba nila na may plano itong lalaki para sa iyo? Meron ka na bang kaibigan na gano'n na nasasabihan dito sa nararamdaman mo tapos sinasabi sa iyo na parang, wait ka lang, meron yan. Kasi yung pala siya na yung hinihingan ng advice o kaya siya na yung hinihingan ng mga idea tungkol sa gusto mong singsing, yung gano'n. Opo. Actually po kasi siya yung tao na yung naniniwala po sa ano bang tawag dito? Yung parang pamahiin na evil ay yung ganun po. Kaya parang firm believer kasi siya ng ganun. So, I don't think that nasasabi niya yun sa ibang tao yung future plans niya. Kaya yun, parang hindi ko nakikita na wala akong clue kung anong plans niya. Parang minsan binabanggit ko lang na nakikita ko yung mga friends ko na na-engage na sila, tapos pinapakita ko sa kanya. Tapos parang, ang galing naman, parang ganun lang yung reaction niya. Pero like, parang hindi ko nakikita na ganun, nasa same page kami. Palagay mo, Carla, pag nagpatuloy pa itong ganitong ka-nonchalant ng boyfriend mo, I mean, nang walang pagsasabi, 'di ba, na may plano siya para sa iyo, hindi ka paalokin ng kasal within the year. Opo. Kailan palagay mo ikaw makikipaghiwalay sa kanya? May inaantay ka bang mangyari? Kasi po parang ang tagal na din po kasi. Tagal ka na talaga nag-aantay? Parang hindi na rin. Opo, kasi parang ako naman po parang sa dating timeline ko po, parang iniisip ko lang po. 3 years, ganyan. Tapos sa kanya po kasi talagang pareho po kami ng, like hindi po kami pareho ng personality, pero I feel like na parang siya talaga yung the one sa akin. Kasi bihira lang din po kami magkaroon ng misunderstanding and very genuine din naman yung nararamdaman niya sa akin. Pero sa point ko, parang ayoko nang mag-antay ng matagal. And nahihiya din ako na parang ako yung, alam mo, parang ako yung magpo-propose ba sa'yo para malaman mo na gusto kong i-level up yung relationship or what. Siguro hindi naman yung magpo-propose, pero pwedeng magtanong, no? Hindi masamang magtanong kung anong plano mo kasi para alam mo, aware ka tungkol sa mangyayari sa mga susunod sa buhay mo kasi para planuhin mo din yung buhay mo na kasama siya. Tama. Diba? Parang I think it's fair naman for 7 years, 'di ba, na magkarelasyon kayo na malaman mo din kung anong plano niya para sa iyo, hindi dahil
Hindi dahil sa nainip ka na, kundi dahil it's just right to know, 'di ba? Kung itong taong to ay may plano talaga para sa iyo in the future. Kasi kung hindi, baka nagsasayang ka na lang talaga ng oras. O kaya sa mismong relasyon ninyo, anong plano niya? Oh, Diba? yun. Opo. Mm-mm. Pero yun po yung parang ano sa akin eh, parang tinik sa akin na dinadala ko na parang okay naman talaga siya, kaya lang parang hindi ko makita kung Mm-mm. may concrete plan siya parang mangyari yun. Mm-mm. Gusto mo tawagan natin ngayon? Viber call. Send mo sa amin yung number niya dito sa message. Huwag mong sasabihin ang number niya, pero i-message mo sa amin. Tanungin namin. Add call natin. Add call natin. Gusto mo? Kung hindi, wala namang pilitan. Alam mo Feeling ba? ko tulog na po yun. Sige na, try natin. Sabihin natin, Hindi ko rin alam ano? kung active siya sa Viber. Sabihin natin, nananaginip ka lang ngayon, pero sagutin mo to. Maraming Diba? sumagot na sa Oo, amin. pag sumagot siya, tapos kinabukasan maalala niya na ano siya, parang naalimpungatan ko. Sabi mo, panaginip lang yun. Walang tumawag sa'yo. Oo nga. Ganun. Tama. Gusto ba malaman? Oo. Hindi ko po sure kung ano eh. Naiiyak. Nahiya ka. Minsan talaga sa babae may ganun pa rin, no? Yung parang pagiging dalagang Pilipina natin na parang ayaw pa rin natin na tayo yung unang magtatanong na ano ba plano mo? Pero kung tutuusin, sa 7 taon na pinagsamahan ninyo, parang dapat solid na ano na yan eh, na panahon, 'di ba? Para pakapalan na ng mukha to eh. Yung ganun, na-establish yun na wala na kayong Oo. tinatago sa isa't isa eh. Anyway, kanya-kanya naman din ang timeline and kanya-kanya din ng progress ng relasyon. Pero, ang tanong ay, gusto mo bang marinig ang perspektibo ng isang lalaki tungkol sa ganitong klaseng bagay? Kasi, ang mga lalaki sa pagkakaalam ko, pag gusto na nila talagang mag-settle sila, mag-settle naman na yan eh. Pag okay na sila sa career nila, magpo-propose na yan eh. Pag wala naman na sila masyadong issue, pag nakita ka Opo. naman na nilandawan ka nila, wala na yan. Kumbaga, will you marry me na agad? Ganun. At may iba din naman na hindi naniniwala ng Opo. kasal. Oh. So, Titan Jello. I mean, Carla, gusto mo bang marinig yung thoughts ni Titan? Sige po. Ayun. Kasi na-influence siya. Alam niyo po yung parang taxi cab theory na baka Sa doon lang siya mag-settle kung kailan. TikTok. Oo. Ganun po. Eh, paano kung 20 years na bago maging ready? Parang sobra naman. Kaya yun, parang naiisip ko na, baka binibuild mo yung man for the other woman. Tapos end up nothing kasi ang tagal mo nag-antay. Sad, no? Kung ganun. 27, masyado pang maaga, pero nandun ka na kasi, no? Sa pagsisettle. Gusto mo na talaga niyang mag-settle ka niya. And 7 years, medyo matagal na. No? Opo. Bakit? Bakit po? Di, tinignan ko lang si Titan Jello. Naalok mo na ba? Charot. Nagulat Hindi, ako. tinatanong ko kung baka kilala mo tong tumatawag ngayon ha. Baka ano pala to ha. Hindi. Charot. Kilala ko yung boss niyon. Hindi. Carla, 7 years. Tapos, ikaw, nandun ka na sa stage na gusto mo na mag-settle. Gusto mo nang may makasama. Gusto mo na rin na alayan ka na ng sing-sing. Siyempre, lahat naman ng babae talaga Opo. gusto yun. 'Di ba? Sino ba naman ang babaeng hindi gusto yun? Pero kasi minsan, hindi porket na 7 years na kayo at hindi ka pa inaalok ng lalaki, ibig sabihin, wala siyang plano. May mga lalaki kasi talaga na hindi vocal eh. Hindi nila pinapakita kung ano yung plano nila. Hindi nila pinaparamdam basta-basta agad yung plano nila. Siguro, nandun siya sa stage. Maraming factors, Carla. Kung hihimay-himayin natin, napakadami. Nandun siguro siya sa stage na may gusto pa siyang makita sa'yo. Nandun siguro siya sa stage na hinahanda niya yung sarili niya. Nandun ba siya sa stage na marami pang question mark na what if, kapag ginawa ko to, mapapanindigan ko ba to?
marami po kasing pwedeng silipin eh. Pero may mga tao talaga na tahimik lang na kumikilos at hindi nila sinasabi yung plano nila. So kung naiisip mo ngayon na gusto mo siyang kausapin, pwede maging negative o positive yung resulta niyan. Kung handa ka. Kasi kung tatanungin mo siya at maririnig mo sa kanya na wala pa akong plano sa ngayon, hindi ka ba masaya kung anong meron tayo? Handa ka bang marinig yun, Carla? Feeling ko hindi. Parang ayoko rin kasi na nabigyan siya ng hint or what. Parang gusto ko yung siya rin talaga yung magkukusa na naiisip niya ganun. Eh paano kung nag-aantay ka nga sa wala? Siguro po parang aantayin ko na lang din na kung ano na lang din yung parang timeline. Siguro parang this year na lang kung wala. Okay. Carla, kamusta ba siyang boyfriend? Okay naman po siya. Mabait naman po siya. Lahat-lahat nga po ang binibigay niya sa akin. To the point na kahit pera, pag sinabi, kailangan mo ng pera, bibigyan niya ako ng pera. Ganun po siya na Talagang, kumbaga sa talagang provider po Time, talaga siya. effort, provider, lahat kompleto. Opo. Lahat Okay po naman. ng quality sa meron po siya. Oo. So wala. Kung kumbaga i-rate natin siya, nandun siya sa 9 out of 10. Opo, 9 out of 10 po talaga siya. Yung Parang lahat po ng quality meron po siya. at nararamdaman mo naman na mahal ka niya. Opo, nararamdaman ko. Ba't ka natatawa? Nararamdaman mo ba hindi? Nararamdaman po. Nararamdaman mo naman pala eh. Baka talaga ikaw lang yung nagmamadali. Iniisip ko rin po kasi na halimbawa pag nag-anak, yung mga ganun po, ayoko yung parang sobrang tanda ko na mag-anak. Kasi nga may Yung ganun po, yung mga biological personal age Oo ang naman. katawan ng isang Oo babae, naman. Oo di ba? naman. Pero 27 is Opo. 27. Kaya pa 28, 29. Hindi, kaya nga mahalaga din na malaman niya rin yung plano. Kasi kung hindi niya malalaman yung plano, hindi niya mahahanda din yung sarili niya, di ba? Parang, siguro ito kasing si Carla, tama ba ako na naiisip sa'yo? Parang, bago ka talaga umuo at magsettle sa isang lalaki, medyo bumubuo ka pa ng ilang taon para talaga mapauo ka sa isang kasal. So, kung ganito, parang visionary lang kung sakaling wala talagang plano itong jowa ni Carla sa kanya, at least, kung makapaghanap siya ng iba ngayon, meron siyang time to get to know talaga yung the one niya, yung ganon. Alam mo kasi partner, ako lang yung paniniwala ko lang. Opo. Wala sa tagal, wala sa biglis eh. Kahit 12 taon ka na, eh kung hindi naman ikaw yung the one at hindi ka naman ikaw yung, kahit nga bukas mo na makilala eh, kung gusto mo papakasalan ka eh, at kasasamahan kang gandulo eh. Hindi, pero yun na nga 7 years, 'di ba, yung relationship, and walang, kumbaga, it's a question, 'di ba, yung nasa utak niya. Kung may plano ba itong lalaking ito para sa kanya sa future nila. Kasi kung wala, then wala nang time para magsayang pa ng oras. Nang sa Opo. gayon, makapag-move forward na siya na kumilala din ng iba. Feeling ko, yun yung ni Carla. Tama ba? Opo. Mhm. Kasi sa side Kasi naman parang yung opo. Go, Parang Carla. nauubos din yung oras na instead makakapag-build ka ng something na mas valuable. Feeling ko po nauubos yung oras sa pag-aantay na hindi mo alam yung sagot. Siguro ang plano mo, Carla, magkaroon talaga ng pamilya. Ng family. Tama?
Opo. Minsan ba sa buhay niyo ng boyfriend mo napag-usapan ninyo na parang, "Oh, gusto ko ng magkaanak, ganyan. Gusto ko ng anak, ganito, ilang anak, 2, 3, gano'n." May gano'n ba kayong usapan? Kasi 'di ba pag magjowa, normally napag-uusapan naman yan Pag-uusapan na yun, eh. gagawa ka ng 5 anak, tignan Oo. mo. Anak Opo. kita ng lanim, tignan Alam mo. ng Titan. Ganun. Meron naman pong meron. ganun, pero parang ako lang yung nagbe-vision ng ganun. Ano sagot niya pag gano'n? O, 3 yung gusto kong anak. Ano sabi niya? Oh, ako. Ganyan. Gano'n lang? Ano? Parang sinasabi niya lang na, oh, pwede din yun. Parang indefinite yung ano, yung sagot. Sa mga desisyon niya ba Parang sa hindi buhay? siya sure. Sa ibang mga plano niya sa buhay, sa ibang aspeto ng buhay niya, ganun din ba siya magsalita? Most of the time po, hindi mo malalaman yung mga gagawin niya. Mm. Kasi firm believer talaga siya ng Evil ayaw eye. niya sinasabi yung mga gagawin niya kahit kanino. Kahit sa'yo Opo. na partner niya. Opo, kahit anong ano mo sa kanya. 'Di ba yung iba po parang madadaan mo sa paano mauuto mo sa ganun, pero siya hindi siya ganun. Yung kahit sinong tao, kahit mga friends namin, hindi siya ganun. Parang ano siya, firm siya sa mga, lalo pag mga plans niya talaga. Silent worker. Ang hirap kasi, I mean, ako nahihirapan ako sa sitwasyon mo kasi normally, ang magjowa talaga, ano yan bukas na libro yan sa isa't isa eh. I mean, mag-boyfriend, girlfriend pa lang, kung meron kang Yun nga po. unang taong sasabihan sa pinakamasaya mong balita sa buhay mo, siya una mong tatawagan eh. Sa pinakamalungkot na bahagi ng buhay mo, siya una mong tatawagan eh. Sa mga naiisip mong plano, siya una mong tatawagan, 'di ba? Tama ba ako? Oo nga po, yun nga rin po yung inaano ko. Pero ako naman po, parang nire-respect ko naman po yung boundaries niya pagdating sa ganun. Mm. At ganun mo Kasi siya nakilala. feeling ko naman opo, ganun po talaga siya. Like, ano siya talaga. Like, pag may mga seryoso siyang decision, kahit na partner niya ako, hindi niya sinasabi yan basta-basta sa akin or kahit sa magulang or sa ano. Ganun po talaga siya. Like, tahimik lang siya na ano. Madalas ang sinasabi niya pag malapit na po, yung talagang nandyan na. Doon niya lang po sasabihin. Mm. 27 kasi sa lalaki, prime pa yan eh. Sagsagan pa yan. Although may mga Yun nga po lalaki eh. akong kilala na Opo. ano pa parang okay na sila at 27 kasi naman. gusto na nila talagang mag-settle. Pero ewan ko, Carla, depende kasi talaga sa preference mo din Depende sa kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo. And depende din sa magiging pag-uusap ninyo ng boyfriend mo. Sa pagkakataong ito, may gusto ka pa bang mangyari or gusto mo bang magbigyan ng mensahe itong boyfriend mo kung sakaling mapakinggan niya to isang araw? Siguro message na lang po. Go ahead. Go. Ayun. Ayun. Sana kung naririnig mo to, sana bigyan mo ako ng assurance kung ano man yung nilolook forward mo ngayon sa life mo, ganyan. And sana bigyan tayong dalawa ng kasagutan kung ano man yung nagpapagulo ngayon sa isip ko. Saka kahit anong mangyari, hiniling ko pa din na yung best para sa'yo. Kahit na matagal din tayong naging mag-partner. Ayun. Ayun po yung nasasabi ko sa kanya. May gusto ka pa bang idagdag, Carla? Ayun, sana, kung hindi ko alam kung ako ba yung nilolook forward mo.
ayun, sana marating mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Kasi sa huli-huli pa rin naman yun. Kahit anong mangyari sa atin yung dalawa. Mm. Magiging masaya ako para sa'yo. Okay ka na, Carla? Opo. Mhm. Sana kahit papaano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo at sana maging paraan to para mas makapag-isip ka pa ng mabuti at mas maintindihan nyo ang bawat isa. Naway hindi ka rin matakot na magtanong sa kanya kung yun naman ay ikaluluwag ng puso mo at mas ikapapayapa ng isip mo. Pero dapat handa ka lang talaga sa mga magiging sagot niya. Okay? Thank you po sa pagpapayo niyo po sa akin. Kami naman dito ay Kahit nakikinig paano lang. pa naintindihan ko rin yung sa side niya. Mhm. Good thing na lang din meron tayong lalaki dito sa programa kasi ako, parang ako din ikaw, Carla eh. Kasi kung ayaw mo, edi ayoko rin. Diba? Pero minsan kasi nakaplano na rin sa lalaki. Oo nga yan. pa. Kasi parang nakakahiya eh. Hindi, parang, bakit ako Parang magbababa nakakahiya ng ako pag pride ikaw ko? nag-initiative. Charot. Sige na. Bye-bye, Parang Carla. hindi siya nakakahaba ng hair. Oo naman, nandun na Oo, tayo. huwag ka magtanong. Para sa akin, huwag mo tanong sa lalaki. Hindi, Para- pero may subtle way naman eh. Opo. Alam mo, may mga paraan para may tanong mo siya nang hindi mo sinasabi na Paano partner? Sige nga, sige ganito nga. lang yan, Paano po? Kunwari, ganyan. 5 years from now, iniisip ko nga, bumili na kaya ako ng bahay. Bibili ako. Gamitin mo yung word na ako. Hindi siya kasama sa Dapat. plano. Oo. Ngayon, pag may plano yan para sa'yo, bakit ikaw lang? Tayo. Oh, 'di ba? Doon pa lang mararamdaman mo na eh. Magsimula ka dun sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Minsan, Ilatag mo. May epekto sa amin yun. Hindi. Mas matcha-challenge kayo, tinan mo. Ba't walang plano sa akin to? Exactly. Hindi niya 'Di ba? ako sinasama. Pero, anong magiging reaction nyo? Dapat kasama ako. 'Di ba? Minsan hindi May mga lalaking So, ibig sinasa loob sabihin, yun. hindi kayo para sa amin. Ganon. Oo. Dapat bitawan. Oo. Kasi ibig sabihin, hindi nyo kami kayang Higitan. Hindi naman higitan, pero 'di ba leaders kayo eh. Tama. So kung feeling namin naglilider-lideran kami, i-lead nyo kami. 'Di ba? Tama. Kumbaga putulin mo yung paging lider-lideran namin. O mag-lead ka din, 'di ba? Parang Dito ka. gusto ko lang ipakita sa na kaya ko naman. It's just that gusto ko lang din na marinig na gusto mo din na kasama kita dito sa mga plano ko. Naging manly mo, labas mo. No? Oo. Ito. Parang walang Opo. masama na banggitin mo kung ano yung magiging plano mo. Pero, pwede mo rin naman siyang tanungin, ikaw, baka may plano ka? Kasi, pwede yun magsimula ng conversation. Yung gano'n, yung parang ibabato nyo lang yung plano nyo sa isa't isa. Pero, hindi ibig sabihin nun kasama siya dun sa mga plano. Pero, magandang way yun panimula para mabuksan yung usapin tungkol sa mga 5-year plan ninyo. Kasi kung siya talaga, mapag-isip siya tungkol sa mga gusto niyang mangyari sa buhay niya, pero introspective siya, kumbaga nangyayari lahat sa brains niya kasi ayaw niya na ma-evil eye siya, which we respect ha. Pero may mga tao din Opo. naman na pag tinanong mo, tapos pina-speak out loud mo, siguro in general, pwede nilang sabihin. Tapos, makukonsider din nila na, jowa ko naman to eh. Maybe it's time. Parang ganun. Pero, depende pa rin sa jowa mo. Hindi ko siya kabisado eh kung paano siya gumalaw, Ako, mag-isip. Iba partner. Iba. Ano, sa akin. ano? Iba sa akin. Ano? Sa akin, tanungin mo muna na. Kung ang tawagan nyo. Sige nga, ang tawagan nyo. Mm. Ano? Ang tawagan nyo. Darling po. Darling! No? Uy, ngayon na lang ako nakarinig ng ganyan. Na-miss ko yan Darling. Oh, darling, darling, stand by me. Sabihin mo, darling. Alam mo, nalulungkot ako. Sagot yun, bakit? Bakit? Darling kasi, Bakit?
Gusto ko lang malaman sana kung ready ka na ba mag-settle? Ready ka na ba sa ganung buhay? Kasi baka hindi tayo nagkakatugma. Baka hindi tayo nagkakatugma. Ako, nandun na kasi ako. Baka ikaw wala pa. Maging vocal ka sa akin para naiintindihan ko. Kasi mahal na mahal kita. Ganunin mo. Ibalik mo lang sa kanya yung bola na mahal kasi kita eh. Na ang bait mo. Lahat nakikita ko sa'yo. And ayoko naman na hindi kita makita sa future ko. Kaya mo ba yun, Carla? Kaya mo ba yun? Babalik na ang mundo. Maniwala ka, Carla. Natatawa siya kasi feeling ko talaga magkatulad kami ni Carla. Parang hindi ko kaya yan. Ako ganun Ganun lang ako. Hindi mo pinapalaki yung ulo ng jowa mo dun sa party na yun. Binubuksan mo lang dun. Kasi may mga lalaki talagang ayaw matanong. Lalo na sa ganyang parte ng ng bagay. Opo. Kasi kung magjowa pa lang kayo, feeling ko, dude, I mean, yung ganyan, siguro kapag Malalaman mo kasi sa good dun eh. Sabagay, direktang tanong yan. Magandang tanong siya actually eh. Pero ano depende kasi talaga sa dynamics nyo eh. Ano bang klase kayo magtanungan? Ewan ko eh. Ikaw, Carla, anong mga epektibo sa'yo? Anong magagawa mo? Anong kaya mong gawin? Nauna Anong yung tanong? bakbakan bago magtanungan. Ganun. Pwede din naman yung gano'n. Can you call me Iniisip- Jerry? Bakbakan muna bago magtanungan. Ikaw, anong tingin mo? Sa akin po, feeling ko yung nakikita kong parang subtle way para masabi yun is magpakita ng mga picture, yung gano'n. Or di kaya pag may nakita sa social media na Nako, may mga ganong ganap, tsaka may papakita. papakita sa kanya. Yun. Sumasagot ng tama, hindi. Parang bumablanko, di ba? Hindi epektibo yan. Sumasagot ng tama. Excited, hindi. Carla. Hindi, di ba? Opo. Hindi eh. Hindi yun, dude. Alam mo, Carla, binder than that. At ang lalaki na mismo nagsasabi sa'yo, iba't ibang uri ng lalaki at ugali ng lalaki, inaral ko. Ha? Iba't ibang dahilan, palusot, kalokohan, alam ko. Diyos ko. Ito na yung resulta ng pagiging malokong nila lang sa mundo. Totoo yan, Carla. Alam mo, yung maganda yung sinasabi ni Rocky. Tama yun. Walang mali doon eh. Opo. Walang mali naman dito sa inana namin. Pero bilang isang lalaki kasi, alam ko tumatakbo sa utak ng isang lalaki. Alam ko ang tumatakbo sa isang utak ng lalaki. Paano gumalaw, paano magsalita, paano gumalaw ang mata. Alam ko yan. Alam mo, try mo yung sinabi ko sa'yo. Malalaman mo yung sagot. Nang lantaran, malalaman mo siya ng agad-agad. Pero tanggapin mo kung anong mangyayari. Kumbaga, pero kung gusto mo ng medyo safest way, yung paraan ko yung gawin mo. Kasi Away doon medyo makikita mo parang kung magagalit, magaganyan, parang hahamunin mo kasi. Away. Hahamunin mo. Pero tinan mo, lumalayo lahat ng mga natatakot sa responsibilidad. Tama. Parang alam mo agad kapag yung pamamaraan ko kasi dun sa parteng yun, nakikita mo agad kung sino yung hindi pa handa at handa na eh. Kasi kapag handa na yan, kahit ano pang sabihin mo dyan na may plano ko, mas maganda yung plano ko para paano kasi kung wait ka lang. Kaya niya lang sagutin yun. Ano? Paano kung kaya niya Feeling lang ko po. sagutin? Parang okay din po yung gano'n. Kaya niyang sagutin yung? Hindi, magkabahay tayo. Magkasama tayo. Gamanon lang. Ibig Pero sabihin, feeling ko magkakaroon kami ng parang awkwardness na parang may Tatampo cricket sa'yo yun. sound after. Tatampo yun sa'yo. hindi pwede. Dude, alam mo, may mga paraan pa eh. Ano? Iniisip ko nga kumuha ng bahay ng ganito eh. Pero alam mo, syempre iniisip ko yung tayo. Yung ganon. Maganda yan. Diba, iniisip ko yung tayo. Pero syempre, hindi pa naman ako sure kung ano bang plano mo. Yung ganon, kumbaga, umpisahan mo sa mga plano mo. May gusto kang planuhin para Oo, sa 5 years yan. mo. Hanggang sa unti-unti,
sinasama mo Opo. siya doon sa Mga conversation, plano. doon sa Yan, mga maganda plano yan. na parang hindi mo siya siniset aside. Kasi naniniwala ako na kapag nailatag mo ng maayos yun at dinugtong mo yung sinabi ni Jello na mahal mo, or kung ayaw mo pang maging cheesy, wag ka munang pumunta doon sa parte na yon. O pag sinabi mo yon, feeling ko ano yan eh, parang medyo magigauge mo na kung may plano pala siya. Hindi lang pala siya nagsasalita. Handa na pala siya. Responsable pala siya. Yung ganun. Kasi lahat ng mga takot pa sa responsibilidad na i-level up, iiwas doon eh. Hindi talaga Go. mag-go. Mararamdaman mo yung awkwardness. Pero kapag handa na siya, mararamdaman din ng puso mo eh na handa na to. May pinaplano rin to. Hindi ko lang sure kung ano, pero may plano na to para sa akin. Opo. Parang may ganun eh. May instinct kang babae. Kailangan mo lang paganahin din yung instinct mo. So, Ganda. Pero po nung 5 years po kami, binigyan niya po ako ng promise ring. Kaya lang parang hindi ko siya ganong na-appreciate kasi feeling ko parang sorry, pero parang siyang pang high school na hindi pa tayo pwede ngayon, pero the next time baka pwede na. Parang ganun ko po siya nakikita. Grateful ka naman Kaya pala, parang Carly. hindi ko masyadong Grateful ka naman pala. na-appreciate yung- Hindi, pero Carla, kailangan i-appreciate mo rin Appreciate yun. mo Pero yun. pinakita mo ba sa kanya na appreciate mo? Hindi lang yun dun sa sinasabi mo sa amin. Na Opo, parang, pero di ko lang po nasabi na parang nalulungkot ako at the same time ako na kasi bakit sabihin yun. parang I mean, alam mo, Sa bagay na yun, maganda yun ha. hindi, tsaka maganda na napag-uusapan din natin to. Kasi, syempre may mga bagay na minsan hindi natin na-appreciate sa partner natin, 'di ba? Na ginagawa naman nila sa mata ng ibang tao, sa mata ng mga ibang tao, parang it is something na dapat grateful tayo. Pero sa mata natin, parang kulang. Parang may something pa tayong hinahangad. Pero kung tutuusin, dapat yung act of gesture na yun, magiging grateful na tayo, 'di ba? Oo. Parang it's already an effort, especially kung sobrang tahimik ng tao at hindi siya masyadong showy, or kung alam mo na parang ma-evil eye siya. So, parang baka sa kanya may weight na Opo. yung pagbibigay ng promise ring. So, yung pag-aantay mo talagang mo pa, parang extend mo pa, 'di ba? Kasi may inaantay ako na darating sa buhay natin na kapag ready na ako, ipe-present ko ito sa iyo, 'di ba? Malay mo, 'di ba? Malay mo. yun nga po eh. Kaya di ko naman po pinakita sa kanya na medyo nalungkot ako, pero nakita niya rin naman po na appreciate ko. Pero parang deep inside po, parang nalulungkot po ako kasi parang yung nilabas niya yun, akala ko ayun na yun. Akala Kaya niya, ayun po. akala niya Yun nung din nilabas. 25 pa lang kayo. Oo. Madali ka naman. Pero wala nga sa edad, 'di ba? May nagpapakasal nga 23. Basta wag aasa sa nanay. Ay, oo lang. Oo. Kaya aasa sa nanay, magtatrabaho talaga kayo. Oo. Pero Tsaka- sabi naman ni Carla, nagtatrabaho ng Opo. matindi rin yung lalaki, Mm. tsaka malaki yung kita. Balitaan mo kami, Carla, ha? Kapag anong naging desisyon mo, Opo. tsaka paano mo sinabi. Kahit PM lang tayo. O kung biglang nag-will you marry me na sa'yo, edi go. 'Di ba? Labat. Yes po. Mhm. Thanks, Carla. Ingat ka Thank you lagi. po sa pag-advise. Mm. Welcome, Yes po, Carla. thank you po. Metro's number one, Love Radio. Basic!